guys. Ayan guys. Bali, ngayon naman ako. Ito guys, kanina kapag video ako kaninang umaga. Ngayon hapon na. Video ko itong guys. Kasi matagal na to guys sa akin. Nung umuulan pa. Marami pasensya na sis Capinat TV. Bali, nitong nakaraan kasing tag-ulan ay nagturo po ako sa mga anak ko. Kasi module po kami, tapos nagpipicture at nagbibideo din po ako. Medyo nadagdagan yung gawain ko. Hindi lang nanay, tapos naging teacher pa. Pasensya na po. At ngayon ko lang po ito unboxing. Nagulat po ako nung dumating ito kasi akala ko pinaprank lang ako. Kasi wala naman akong ino-order pero may dumating sa akin. Nagulat din yung anak ko kasi baka kanino daw galing. So tinanong namin, sabi ko, baka sabi nung nag-deliver, baka kilala niyo po si Capinat TV kasi ay sabi ko, yung ano ko po kaibigan sa YouTube. So eto po, natanggap ko po, sis Capinat, pasensya na po talaga. Kasi nga, pagkatapos nung tag-ulan na module, pagtuturo ko po ay next po noon ay nag-review po kami kasi first periodical test ng mga anak ko. Tapos, after nang nag-test sila ay, sunod naman noon ay intrams. Kaya hindi ko po na i-unbox po ito. Kaya pasensya po talaga. Ngayon po ay i-unboxing na po natin yung pasalubong po ni sis Capinat TV para sa akin. Nahiyaman ako pero i-unboxing na po natin. First time ko pong makatanggap ng pasalubong na galing sa YouTube friends. Maraming salamat po. At eto po, gusto nang tikman ng mga anak ko kasi nakikita po sa sandali po. Ayan. Ayan guys. At ito yung mga pasalubong ni sis Capinat TV. Maraming salamat po. Mamaya po ay bibidyohan ko po yung bahay ni Sisi Capinat. Ayan guys. Ito na lang likod ang pakita kasi andun yung pangalan ko. Ayan. Ayan. Yung si sis Capinat. Nahulog pa. Ayan guys. Ang dami naman ito. Ayan. Hindi ko alam kung paano ko. Gusto nga namin puntahan sis Capinat. Ito pa guys. Doon sa kanila. At madalhan ko rin sana ng pasalubong. Kaso nga lang guys. Busy rin pa yung asawa ko. Pero pag may time kami, kung andyan pa siya, o kaya next na pag-uwi niya, mapuntaan ko din siya o mapasyalan at madalhan ng mamamerienda. Ayan. Thank you po, sis Capinat TV. Thank you sa sa mga pasalubong niyo po sa akin. Maraming salamat. Videoan ko po yung kanyang bahay. Thank you, Sisi. Yung bahay ni Sisi Capinat TV. Sa mga gusto pong dumikit ng malagkit, ayan, si sis Capinat TV. Sis Capinat, maraming salamat po sa iyong pasalubong. Thank you po. Ayan, mamaya po ay dalawin kita sa iyong bahay. Maraming salamat po sa lahat. God bless.